Ay, naglangoy-langoy din dito. Mas matira. Hello! What's up? What's up? Mga higala! Gala kami today mga kahigala. Mag 5 o'clock na dito ng hapon. Magkita-kita kami sa mga Pinay with husband. Dahil muna kami sa Super Spar mga kahigala. Bibili ako ng napkin. Kaywa na ko'y magamit mamaya. Diyan kami bumili ng napkin sa Clicks. Nag-walking pa kami ni Banana. Tingin-tingin sa mga view. Siyempre, first time pa namin nakapunta dito. Maraming mga restaurant din dito mga kahigala. And fish tail. Yeah. Fish chip. Fish chip roll. Yeah. Nice, ah. Probably I prefer the center to that chip. I said it's a nice center. May wimpy pa. Kuplito dito. There's a pump, however, there. Maraming tao din nag-shopping. Ito ang Super Spar. Kung gusto niyo ng bulak, may bulak dito, marami, shop. May pusnit pa. May linglong Chinese food. Oh my God, kumplito na talaga dito. Romance pizza, Yeah, the keg. Rosterhof, Yes. the keg. That's where you drink the beer at the keg. Yeah, the compensate you. That looks quite festive. Pupunta kami sa hot pot na restaurant mga kahigala. First time ko pa makatikim ng hot pot. Hot pot is hot spot, man. It seems hot pot. No, the hot spot is going to the hot pot restaurant. Yeah. So, ito ang Port Elizabeth mga kahigala. Dito kami nakatira sa city na. Hindi na sa town. Stanley Street. So, nandito na kami sa Richmond Hill. Ayayay, busy-busyhan man dito. I must look for a restaurant. Orient Restaurant daw. We'll find kung saan kami mag-park. Tequila. Chinese restaurant. There we go. That's not Orient. Dito pala kami sa Orient. Yan na. Saturday kasi kaya marami ng mga taong gala-gala ba. Rest day ba ya? Hindi ko alam kung nandito na ba sila. Nandito na pala sila. Hello. That's a Chinese restaurant. Parang red horse. Akala ko red horse. Kana ganing tagaw ka? Hi, Ate Jen. Hindi pa. First time. First time. Kasala doy. I think it's already. Do you mind if we put the vegetables on so that wow. Yeah. You would try. You would try. You would be. May nagkatakanta din, oh.
There's like a lot of people from the spicy side. Busog na. Marami pang food. Noodles na naman. Sweet na naman. Rice pudding. Banana ice cream. Lovely evening out with friends. Yeah. Made me feel quite welcome, huh? Yeah. Yeah. Too cold. It's quite nice. Yeah. It's nice. Night time we must come here. This Yeah. place. I think I've been to that place. No? It was this place. No, I don't know. The next day. Ang daming baka. Papunta kami ngayon sa Food Lovers mga kahigala. Hindi na ako nakapag-update sa inyo kagabi mga kahigala kay napagod kami sa kabusog. And then natulog na din ba? Kay si Banana is napagod sa trabaho. Kay kahapon half day siya. Nagpa-diesel pa kami mga kahigala kay mahal man doon malapit sa amin. So dito kami sa Kabiga. Malaki ang kanilang Food Lovers dito. Hanaw ka yung mga kahigala. Ito lang ang binili namin mga kahigala. Di kami bumili ng marami kay anay budget. Ay, Diyos ko. Tipid-tipid. Sige lamang tagtipid ani mga kahigala. Sa spices kami. Bumili kami ng peri-peri, rice, That's the rotis as well. bay leaves. Huh? They have the rotis here as well. We've got Roti? How much the roti they have? 35 for 6, man. And how much the one that we are buying? Also, no, But only few. This one is the nice one. Eh. Thank you. Welcome back next time. Basmati rice. Ito ang binili namin. Itlog, lemon, tapos orange. 20 rand lang itong mga kahigala. Ganito ang dami. Corn, green pepper, vinegar, of course, flavored water, bread, tapos wrap. Para easy lang kung mag-work kami, easy lang yung gagawin ba? Margarine, cheese, hotdog, bacon, tuna. Dalawa lang binili namin na tuna. Tapos chocolate, sabon. Hindi talaga ito mawala. Sabon. Ang binili namin sa spices na shop is peri-peri, turmeric, at bay leaves. Tapos ito. Sa India to galing eh. Masarap to. Basmati rice. Ito lang lahat mga kahigala. Lalabas kami ulit. Kay doon kami sa labas kakain ni Banana no. Kay wala kaming isda dito. So gusto namin kumain ng isda. Hindi pa namin alam kung saan kami makabili ng preskong isda dito. So, mag-search pa kami kung saan. Paalis na kami mga kahigala. Nagbihis ako kay baka may makita na magandang view ba. So, magpa-picture ako. We are going to see Yes. beautiful places to ride a bicycle. Huh? Yeah. Dito nakatira si Ate Cindy before. Wow! Ang ganda ng place. Pictures. Sea view. Napakaganda.
Mahal. It's nice, eh? Nice place. Daming tao nagpainit mga kahigala kay tugnaw ang hangin. May naglangoy-langoy din dito mga kahigala, oh. Ang ganda dito mga kahigala. Next time babalik kami dito. Hindi kami nakaride, nakasapatos. Para siyang Dubai mga kahigala ba? I would have packed a little bit of hot coast for us. Yes, nice there. Na magbaon. Ligo-ligo. Oh, maganda siya. Maybe next time babalik kami doon. Nag-order na si Banana og fish and chips. Nandito na kami sa Fish and Still Agman sa restaurant. Same sa aming plato. Nasa kwarto ako mga kahigala. Natulog ako galing kay si Banana pag uwi namin. Galing kumain ng fish and chip is nag-cycling siya. Tapos na-board ako so natulog na lang. So si Banana nandun sa kusina nagluto para bukas kay work na naman. So that's all for today and yesterday mga kahigala. Ang lagi niyong tandaan is be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy and most of all be kind. Bye! Thank you for watching!